Hi mga Bax, at kayo nagbabalik sa aking channel. Sabi ko sana all, pinabalikan. So ayun araw ay magde-deliver tayo ng Yakult at meet natin yung pinaka-pogi kong customer. Charat! So ngayon ay naghihintay na siya sa crossing. So mamimit niya siya mamaya. Bye! A few moments. So ayan mga Jai, nihintay natin si Manong na siyang kukuha ng Yakult. So nasa sasakyan pa siya, coming pa siya. Ito pala yung highway namin, walang katao-tao. Ayan, so galing siya doon. A few moments. So guys, ang pogi. Hi mga Bax! Ito pala si Manong. Ayan. Hey. Tanggalin mo nga yung ano muna para makita nila. Ayan. O diba? Hello. Ang pogi. My God. Ang pogi ng customer ko. Charot lang. Bread. Ay, iba kita. May nakikita talaga akong magandang Charot. ano doon. Oh. Yun na pala. Huwag na tayo mas. Bili na kayo ng Yakult. Bili na Okay, kayo ano? ng Yakult. Yes. Yakult everyday. Alam mo, sabi ka to, hindi ko mag-gets doon sa TikTok. Bakit may ano? Ay, pwede pasok muna natin ng. Ah, sarap. Yan. Yun. Ay, ano oras pala duty mo? 7 ang out ko. A few moments. So, ganun lang kabilis mga Jai. Nakabenta ako ulit today. So, sa mga gusto mag-ano dyan ng Yakult, para gumandangin yung araw. Everyday okay. PMP. Chos. Okay, so until next. Bye! Ay, please don't forget to like and subscribe to my YouTube channel. Ingat po tayong lahat. God bless you all.